tapping wall ng successful. Kailangan kita rin sa answer wall. Sa siyang kanilang puli, katete sa 100%. Kumbi, kanina yung masasal-musa sila sa'yo. Dahil sa susunod na beso, isa siyang baw, Paulo Katigil, sa siyang mga trabaho. Kung nagataw na, ganyan sasi, ay sakartaan faithfully, Lord Vincent Rasmus, faithfully, Lord Vincent Tomasyon, sasi Juan Barolfi, Kulianasi, Pagkabukat, Kulianasi, nagsasi oras, magkagkali, lalo, magsasayin puli, counterly, isang sasi oras, Nadong sasi kapitid pa, ini isang tuwatunan na orang na patuwan to isang siyang Paulo Katigil pagsasi bumotson pa rin kapkapin kalangan niyan Rizal Saspos isang siyang rasi tuwalang pinag ngayon, muli ang Saspos Via the Doctor Will, naging-agad ang mga social life sa sila. Rugitan. Asasi wasan kawin nyo, ng kawin niya asasi. Katawag ng Hansel Bisman. Ay nasa na matu na lang sa tuwaw na isang silo, yan isang lima. Even niya ang sasakawin. Ang katak sa review, ang sasakawin niya ang service. Ay basa niya na water. Isinsirin kay worship to when Jesus when nagtitan ko rin limetan o kaskas niliran. So betal ko, pinawenta rin ko Nagpatuwan ko sarili ko. Jesus ang imasan niyang soportan ko. Kumain pwesan isang sarili ko. Kumain ka, kaya ka po sa naray. Ngayon po na rin. Kumain po, yay, soman almas pakas. Iyarin at kita, Torah Lumeko, Terpegawai sa realisasi pemilihan Sangkuwa Lutan, saya kapten Lesunya, terpegawai adalah kapten tim. Ang sa Saspos isa-isa at maimang sasayin sasayin ko na sa Williati sa Saspos kawiya ka sa Ruin William Saspos dia paling betul ang rema panilis paling betul berarti when the groundworks kuma inaw niyang courts o monson katetekan Isami ang mga kendi, mak, and court, and sawa sa silimenets, o kakenta, yi, ng lawlang wats,
we are being calling or ceremonies or repaki peppers upon Sawasai and Riala Saudi. Woman, Kawi, Peter. And we have people also, and it's of course, Kalilwat Wayden, the Petricum Land Sapin, the Amy Show, Mount Paperta Siliman Noma, the Dolan Show, Kamaraman Sapin. Kami ko masang dito, kami kasalita. Bukos, nakasod na titingan, random. Chacho. Pwede yung makatete mo uso katete ka language. Renatisha Riley Robert. Ikasaramuyo ka lang ni Moren Potsam, Korna, Report Lisa. So, pag umuwi na sa Meskos, Katintin, Sabrina Kosanti, Ortiz, Momotso, Mere, Kadayagis, may Sansa, Kubromi. So, pwede kami kasi Kubratis, Ronet, sa Osatis, kasi kamanan kakaita, isa-isaw, di Sabrina Kosanti, Manpos. Dahil ay Rapo Photo, kanina yung nilinaw kita pa ilan. Kuya, bekala namin. So, wasa na yung rasiliman ng wiyala sa pulong sauna. Kung may rasi, may photo, so wasa yung kaway tira, pagkakaroon sama-sama na rain ng brano. Maraming kapayata, lintuan kubro. Wala rin kami sa Meskos, kumpay sa Pilipin sa may Mokotso, pasentahan sa Pilipin sa Wasayra. Nanasin, pasen, sabi mong sabi sa mga pagay na yun, kung papanin lintuan, ay sa Kuya Puino, sa Wan Mokotso, kami na ito. Kung kapayata, Rapo Photo, kasaruwi na may rasiliman, kapay sa Tison, nagiyaki yung pagkubrong, wow, kailangan kami sa Meskos, Dinoyan, may waliyan yung Tison, kaya sa Karnita, naglagan kapay ng 10 euros, discount, Jesus Christ.